Handa ka bang sumugal sa hindi sigurado? Kung ang kapalit ay ang matagal mo nang inaasam. Sa buhay ay nagsiset tayo ng mga bagay-bagay na gusto nating standards kumbaga. Pero susunod ka pa rin ba sa standard na sinasabi ng isipan mo kung iba naman ang sinasabi ng puso mo? Sa kwentong ibabahagi sa atin ng ating kabarangay na si Laika ay maaring makarelate tayo sa napakaraming pagkakataon na nagbigay tayo ng standards ukol sa mga gusto natin sa ating mga buhay. Nasunod ba natin ang mga ito? Sabay-sabay nating alamin sa ating kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, lahat meron na, ako na lang ang wala. Hanggang kailan ba ako maghihintay? Ako nga pala si Laika, 35 years old, isang nurse galing sa ibang bansa. 5 taon din akong nurse sa Middle East. Netong 2019 lamang nang magpasya akong umuwi na sa Pilipinas for good. Hindi ito madaling desisyon lalo pat malaki talaga ang kinikita ko sa ibang bansa bilang nurse. Pero mas nanaig ang kagustuhan kong makasamang muli ang aking pamilya. Kahit papaano ay may ipon na rin naman ako. Pwede nang pagsimula ng negosyo kung gugustuhin ko. 10 buwan na rin simula nang makauwi ako. Siguro ay hindi na kaya ng katawan ko ang nakatambay lang, kaya netong mga nakaraang buwan ay nagsimula na akong maghanap ulit dito ng trabaho. Kahit na alam kong mababa lamang ang sweldo, ayos lang. Ang mahalaga ay pag natapos na ang trabaho ko, sa pamilya ko na ako uuwi. Sa totoo lang ay medyo nakakaluwag-luwag na rin naman kami sa buhay. Graduate na kaming lahat na magkakapatid. Kaya rin naman nagdesisyon na akong umuwi ng Pilipinas. May 3 cute na pamangkin ako sa pangalawa kong kapatid. Yung pangatlo naman namin ay bagong kasal. Yung bunso naman ay 2 taon na rin sila ng girlfriend niya. Tama, ako ang panganay at tama rin kayo. Ako na lamang ang nananatiling single sa aming 4. NBSB ako. Sa edad kong 35 ay hindi pa ako nagka-jowa. Siguro nga ay pihikan talaga ako. Kaya naman tuwing magkikita-kita ang mga tito at tita ko ay halos ayokong magpakita dahil pare-pareho lamang ang mga tanong nila. Kailan ka mag-aasawa? Nakakapagod na rin sagutin lalo na kung hindi mo naman alam ang sagot. Kung minsan ay naiinip na rin ako. Lalo na kapag may family gathering. Madalas ay napapalibutan ako ng mga couple dahil nga ako lang naman ang single. May mga pagkakataon din na napapatanong na rin ako kung kailan ba darating yung para naman sa akin. At dahil wala pa naman ay pinili ko mag-focus na lamang muna sa paghahanap ng trabaho. Sa kabutihang palad naman ay nakapasok ako sa isang lokal na ospital sa aming bayan. Kasagsagan pa rin ang pandemya kaya naman kahit na tila delikado pa ay pinatulang ko na. Hindi ko na rin kasi kayang tumambay lang sa bahay. Pagkatapos ng 2 linggong pag-aasikaso ng requirements ay nagsimula na rin ako. Nakakapanibago lalo na at maraming kailangang sundin na protocols bilang pag-iingat. Tuwing uuwi ako sa bahay, diretso na akong naliligo. Mahirap nang malusutan ng virus. Senior citizen na rin kasi pareho ang aking mga magulang. Ate? Ate? Andiyan ka ba? Oo, nandito ako. Pasok ka. Kakauwi mo lang? Oo, kaya kakatapos ko lang ding maligo. Kumusta naman ang first week sa work? Ayun, masaya naman. Nakakamiss din naman magtrabaho eh. Di mo ba namimiss sa Middle East? Well, namimiss ko. Pero mas masaya pa rin magtrabaho pag puro mga kababayan mo ang kasama mo. Sabagay. Pero alam ko, may sobrang mamimiss ka pa ron. Ha? Ano? Eh di yung sweldo.
Ay, oo nga. Tama ka dyan. Kanina pumirma kami ng kontrata at tama ka. Pagkakita ko nga ng sweldo, na-miss ko bigla yung sweldo ko sa dati kong trabaho. Kaya hindi mo rin talaga masisisi yung mga gustong mang ibang bansa eh. Malayo talaga ang diferensya ng sweldo. Naisip ko rin dati na magtrabaho sa ibang bansa. Pero gusto ko sana sa Korea o sa Japan. Ba't di mo tinuloy? Tinamad ako magproseso ng mga papeles. Ang dami eh. Tsaka parang mas masayang pumunta ron kung mamamasyal lang. Sa bagay, masarap ngang pumasyal sa ibang bansa. Kaya di ganun kalaking ipon ko eh, dahil inuna kong gumala. Okay lang yun ate. Kaya nga nagtatrabaho para magawa mo yung mga gusto mong gawin at mapuntahan yung mga gusto mong puntahan. Tama ka dyan. Naisip ko pa rin naman pumasyal sa ibang bansa ngayon. Pero syempre, kasama na si Jake. Ay, oo naman. Tingin mo ba magpapaiwan yun? Sasama talaga yun. Yun din ang usapan namin. Kung mangingibang bansa, trabaho man o pasyal, dapat magkasama kami. Walang maiiwan. Ganyan talaga pagkasal na, no? Ang tagal din kasi naming LDR ate. Buong time na magjowa kami, LDR kami. Ngayon pa lang talaga kami nagsama. Ngayong kasal na kami. Masaya ba? Hindi mo ba namimiss maging single? Siguro nag-a-adjust pa lang din kami pareho, lalo na ako. Alam mo naman 'di ba ate, kapag mga panganay, usually independent talaga. Kaya ngayong may asawa na ako, minsan nalilimutan ko na hindi na lang pala ako mag-isa. Gets. Kamusta naman si Jake? Alam mo naman yung kapatid mo na yun ate. May times na naririndi rin sa bunganga ko, pero mabait talaga yun. Madalas ako yung maldita. Pero hindi mo nga namimiss maging single? Hindi. Kasi sobrang na-enjoy ko naman yung pagiging single ko noon eh. Dahil nga independent ako, lahat naman noon nagawa kong mag-isa. Kumain sa paborito kong fast food, manood ng sine, mamasyal. Kaya mukhang wala naman akong na-miss. Pero hindi ka naman nagsisisi na si Jake ang una't huli mong naging jowa. Hindi ate, kasi worth it naman yung paghihintay ko ng tamang tao. Sana all. Bakit ate? Naiinip ka na ba? Minsan, oo. Minsan lang. Sabi mo nga, kapag panganay ka, independent ka. Marami na rin naman akong nagawa nang ako lang mag-isa. Alam mo yung parang sobrang na-enjoy ko na yung pagiging single. Kaya may mga times talaga na napapatanong na rin ako. Cupido, kailan kaya yung sa'kin? Di bali ate, parating na yun. Baka na-traffic lang. Na-traffic? Baka naubusan ng gasolina, tapos di na nakabili kasi nagmahal na gasolina. Paano na ako nito? Huwag ka mag-alala ate. Darating at darating din siya. Tiwala lang. Ay, baka naman dapat ko nang simulang tanggapin na magiging matandang dalaga na ako. Ang aga pa ate para ideklara yan. Ayan o. Lampas na ako sa kalendaryo pero wala pa ring dumadating. Lahat kayo meron na. Basta ate, hindi ako nawawalan ng pag-asa. Nararamdaman kong parating na siya. Kung sino man siya, sana nga. At sana naman bilis-bilisan niya at medyo naiinip na ako. Alam mo ate, gutom lang yan. Baka kailangan mo lang kumain. Siguro nga, kanina pa nga kumakalamsik mura ako eh. Di bale, magluluto na ako. Wow, anong lulutuin mo? Dahil dito kami magdi-dinner ng asawa ko, adobong sitaw. Yun yung paborito niya eh. Okay, sige. Pero, idlip muna ako ha. Sige ate, katukin na lang kita kapag kakain na. Ipag ko si Grace at bagong kasal sa pangatlo kong kapatid. Nakilala ko siya noong magkaibigan pa lamang silang dalawa. At doon pa man ay botong-boto na ako sa kanya. Panay na rin kasi ang kantsaw sa kanila noon. Kaya kahit dati pa ay hipag na ang pabirong tawag ko kay Grace. Kaya nang maging sila na talaga ng tuluyan ay isa ko sa mga sobrang natuwa. At pagkalipas ng 2 taon, nagpakasal na rin sila. Dito sa probinsya namin nakatira si Grace at nung una, dito sila sa bahay tumutuloy. Pero makalipas ang ilang buwan ay bumukod na rin sila. Hindi rin naman kalayuan dito sa bahay kaya paminsan-minsan ay dito sila ni Jay kumakain. Nagpapasalamat ako na kahit papaano nakakakwentuhan ko si Grace. Halos lahat ng kaibigan ko ay nasa ibang lugar sa Pilipinas o kaya naman ay nasa ibang bansa na.
Ngayong nandito na rin si Grace ay siyang madalas kong makausap tungkol sa iba't ibang bagay. Kahit na mas matanda ako sa kanya ng ilang taon ay marami rin akong natututunan sa kanya. Marami kaming napagkakasunduan dahil pareho kaming panganay papadudod. Sa kanya ako nagsasabi ng mga nagiging problema ko. Madalas ay sa kanya rin ako kumukuha ng mga payo. Medyo strict na lang si Grace pero masaya rin kasama dahil medyo luka-luka rin. Kakauwi mo lang ate? Mas late ka na atang nakakauwi ngayon ah. Oo nga eh, medyo maraming pasyente kaya may mga unexpected overtime. Kaya pala. Kaya eto, nananakit na ang likod ko. Kanina pa ako nakatayo eh. Ang hirap din talaga maging nurse, no? Sinabi mo pa. Kaya bilib na bilib ako sa inyo eh. Hindi ko ma-imagine yung sarili ko na ginagawa yung mga trabaho nyo. Nakakapagod pero worth it naman. Lalo na kapag nakikita mong umuokay yung kalagayan ng mga pasyente. Iba rin talaga yung satisfaction, no? Kapag ginagawa mong mabuti ang trabaho mo. Oo, pero nakakainis kapag ginagawa mo naman ng mabuti yung trabaho mo pero may mga taong nanggugulo lang. Ay, mukhang malalim yung hugot na yan ate ah. Hindi para sa akin yung hugot na yun. Naalala ko lang yung bago naming katrabaho. Nakakaawa, madalas kasing pagtripan ng mga senior niya. Ay, pwede ba yun? Dapat hindi, pero may mga walang hiya na ginagawa pa rin eh. Kawawa naman yung pinagtitripan. Kaya nga, kaya ayun, lagi nagsusumbong sa akin si Erwin. Ah, Erwin. So lalaki to. Hindi ko ba nabanggit na lalaki si Erwin? Hindi mo nabanggit yung pangalan. Kaya hindi ko agad naisip na lalaki. Basta ang sabi mo lang nun, may bago kang katrabaho. Eh ayun na nga, mabait na bata rin kasi, kaya madalas na pagkakaisahan eh. Bata talaga? Oo, bata. 25 years old pa lang eh. Ate, hindi na rin bata yun. Kumpara sa akin, bata pa siya. Ate, hindi naman halatang 35 ka, no? Sinasabi mo lang yan kasi maghipag tayo. Di kaya. Di ba laging ang napagkakamalang mas matanda sa'yo si Jake? Sa bagay. Totoo naman kasi. Kaya sigurado ako, hindi ka rin mukhang mas matanda ron sa Erwin na yon. Hoy, bakit ganyan ang ngiti mo? Bakit? Ano bang meron sa ngiti ko? Parang may ibang sinasabi eh. Wala naman ate. Nakikinig lang ako mabuti sa kwento mo tungkol kay Erwin. Naku, sinasabi ko na nga ba eh. Alam ko na yung nasa isip mo. Kung ano man yan, mali yan. Wala mo nang sinabi ah. Kilala ko na yung mga ngiti na yan. Naku Grace, hindi pwede. Hindi siya pasok sa standards ko. Ay, hindi ba pasok sa banga si Erwin? Hindi. Unang-una, mas bata siya. Hindi lang 1 o 2 taon. 10 taon eh. Ate, ano ka ba? Age doesn't matter na ngayon. Tsaka sabi ko nga sa'yo, hindi naman halata sa mukha mo yung edad mo. Basta. Ayoko ng mas bata. At ang pinaka-importanting detalye kaya hindi pwede. Bakit hindi pwede? Kamag-anak nyo ba? Sira? Hindi. Eh ano? May jowa na siya at matagal na sila ng jowa niya. Ay oo nga. No sa may sabit. Diba? Tsaka wala talaga sa kanya ni isa sa standards ko eh. Oo nga ate. Sige na nga, wait pa tayo. Hindi na bago sa akin ang naging reaksyon ni Grace. Ganon talaga lately ang mga tao sa paligid ko. Kapag may nababanggit akong bagong kakilalang lalaki, tila naglalakihan agad ang mga mata nila. Nakikitaan agad nila ng potensyal na maging future jowa ko. Sa totoo lang, kung ako lang ang tatanungin, hindi naman talaga ako nakakaramdam ng pressure sa pagiging single ko. Pero dahil sa mga sinasabi ng mga tao sa paligid ko ay parang nararamdaman ko na lamang ding bigla na dapat nga ay meron na. May isang tsuhin pa ako na nagsabi sa akin na dapat daw ay hindi na ako mapili dahil tumatanda na ako. Kahit sino raw ay pwede na, ang mahalaga ay makapag-asawa. Naiinis ako sa mga ganong comment. Pakiramdam ko kasi dahil tumatanda ka na, wala ka na rin karapatang mamili ng taong makakasama mo sa habang buhay. Buti na lang at hindi naman gano'n ang mga magulang ko.
Nag-worry rin sila para sa akin dahil ang laging sinasabi ng nanay ko, gusto niya na bago sila mawala ni tatay sa mundo, gusto nilang makita na hindi ako tatandang mag-isa. Yung magkakaroon din ako ng sarili kong pamilya. Pero hindi naman nila ako minamadali. Ang bili naman ng tatay ko ay hindi basta-basta ang pag-asawa kaya dapat ay sigurado ka. At yun talaga ang pinanghahawakan ko. Ayoko naman sa hindi ako sigurado. Kaya nga nag-set ako ng standards. Dapat mas matanda sa akin. May stable na trabaho at syempre yung handa akong tanggapin. At ang kasungitan ko. 3 buwan na ang lumipas at kahit papaano ay nakapag-adjust na rin ako sa trabaho. Araw-araw na nakakasalamuha ako ng mga pasyente. Lalo kong nakikita na kulang talaga ng nurses sa Pilipinas. Pero kahit na kulang ay marami pa rin ang umaalis. Nalulungkot man na mas marami talaga ang pinipiling umalis at magtrabaho sa ibang bansa ay eto rin ang realidad. Marami ang naniniwalang mas matutustusan nila ang kanilang pamilya kung aalis sila. Habang tumatagal ay nagiging mahal na rin ang mga bilihin kaya mas kailangan na rin ng mas malaking sweldo lalo na kung may mga anak. Kahit nga single ako ay nahihirapan pa rin akong i-budget ng mabuti ang sweldo ko. Minsan dahil marami akong ino-order na mga kung ano-ano online. Kaya siguro wala pa akong asawa at mga anak dahil hindi pa ako marunong magtipid. Nahihirapan ako magtipid pero alam kong hindi na ako dapat gumastos na katulad ng dati. Dahil una sa lahat ay hindi na ganong kalaki ang sweldo ko. Pangalawa, kahit papaano ay natutunan ko naman sa mga magulang ko ang maging praktikal. Hindi dapat bumibili ng hindi kailangan. Kapag naiisip ko ang dati kong sweldo ay may temptation na bumalik na lang ulit sa ibang bansa. Pero simula noong nagtrabaho na ako sa lokal na ospital ay nakita kong iba rin talaga kapag natapos ang araw o oras ng trabaho at uuwi ka sa piling ng pamilya mo. Madaling mapawi ang pagod lalo na kapag nakikita ko ang mga cute kong pamangkin. Pakiramdam ko ay sulit lahat ng kapalit ng malaking sweldo. Ay, Ang lalim naman nun. Bakit? May problema ba? kasi Napagtripan ka na naman. ganun na nga. Ano na naman ang ginawa ngayon? Day off ko na dapat bukas eh. Pero nakipagpalit si Sir Mond sa akin. Meron daw siya importanteng lakad. Ba't di ka umangal? Makakaangal ba ako ron? Kapag nagsasabi yun, hindi naman paalam eh. Kundi pinapaalam na niya. So pumayag ka na lang. Wala naman akong choice eh. Akala ko ba may lakad ka bukas? Meron nga. O paano yung lakad mo? Di wala na. Ay, ewan ko ba sa'yo? Napakabait mo naman kasi eh. San ba dapat yung lakad mo? Nakapangako ako ng date sa girlfriend ko. Naku, patay tayo dyan. Paano na yan? Di siguradong away na naman. Kawawa ka naman. Pinagtitripa na dito sa ospital, maaaway pa ng jowa. Kaya nga eh. Mukhang napapadalas pa naman away nyo lately. Kung ako sa'yo, magsasabi na ako kay Sir Mond. Pwede naman sigurong tumanggi paminsan-minsan. Sana nga ganun. Pero ginawa ko na yun dati. Sobrang uminit lang ulo niya tapos ilang araw akong pinag-initan. Ganun ba? Pambihira naman pala talaga yang si Sir Mond. Ngayon pa lang naririnig ko na yung boses ng girlfriend ko. Siguradong buliw na naman ang abot ko nito mamaya. Kung ako rin naman ang girlfriend mo, magagalit din talaga ako. Date kaya yun? Wow! Akala mo naman marami nang nakadate. Hoy, salbahe ka. Kahit papaano naman may alam ako sa relasyon. Hello, napapalibutan kaya ako ng mga magkarelasyon? Mukhang masyado ka kasing pihikan ate. Siguro nga, kaya wala pa rin akong jowa. Ano ba kasi yung ideal boyfriend mo? Simple lang naman. Gusto ko yung mas matanda sa akin, tapos may stable na trabaho. Yung kaya akong buhayin. Tapos gusto ko yung matatanggap ako at ang kasungitan ko. Kaya pala. Kaya pala ano? Kaya pala wala ka pang jowa. Paano mo naman nasabi? Ang taas ng standards mo eh. Mahirap abutin. Dun pa lang sa tanggap ang kasungitan mo, medyo alanganin na. Kita mo tong batang to? Mataas ba talaga? Oo, hindi nga ako pasok eh.
Aba, hindi ka talaga pasok. Edad pa lang di nauubra. Pero hindi naman na dapat basihan ng edad ngayon. Sa pag-ibig, wala namang edad-edad. Kapag mahal mo, mahal mo. Ganun ba? Ba, mukhang marami naman palang alam tong batang to pagdating sa pag-ibig ah. Eh kasi nga, hindi naman na ako bata. Bilib din talaga ako rito kay Erwin kahit na mas bata siya sa akin ng 10 years. Minsan nararamdaman kong pantay lang naman ang maturity level namin. Nauna lang ako kay Erwin ng 1 linggo sa pagpasok sa ospital kaya halos magka-batch lang kami na pumasok. At sa 3 buwan namin sa trabaho ay naging malapit na rin kami sa isa't isa. Hindi ko rin alam kung bakit pero magaan ang loob ko sa kanya. At ganon din naman siya sa akin kaya nga ako madalas niyang sumbungan sa tuwing napagkakaisahan siya ng mga senior niya. Masyado rin naman kasi siyang mabait kaya madalas ay naaabuso. Hindi katulad ko na likas na masungit. Meron siyang long time girlfriend at sa pagkakaalam ko ay 5 taon na sila. Netong mga nakaraan ay nababanggit niya na napapadalas ang away nila. Pero sabi ko sa kanya, kung ako rin ang girlfriend niya ay wala na siyang panahon sa akin, ganoon din ang gagawin ko. Minsan mami ang tawag niya sa akin dahil ako ang isa sa mga pinakamatanda sa batch namin. Siya naman ang pinakabata kaya bunso ang tawag namin sa kanya. Pero kahit na siya ang pinakabata sa amin ay hanga ako sa maturity niya. Yung pasensya at pangunawa niya ay sadyang ibang level. Lalo pa akong bumilib sa kanya nang malaman ko kung gaano siya ka-maalaga sa kanyang pamilya. So, ano nang plano natin, ate? Plano saan? Grabe, ang busy mo na talaga. Ano ba kasi yon? Eh di ba malapit na yung birthday mo? Ay, oo nga pala. Huwag mo sabihin nakalimutan mo. Ganun na nga, nawala sa isip ko. May birthday nga pala ako. Kawawa naman ang ate namin. Napaka-busy, nakalimutan na ang sarili niyang birthday. Sinabi mo pa. Ano bang gusto mong gawin sa birthday mo? Sa totoo lang, wala akong maisip. Type mo bang lumabas o dito na lang sa bahay? Dito na lang sa bahay para mas tipid. Tama ka dyan, ate. Mas tipid dito sa bahay. Tsaka matagal na rin akong kinakantsawan ng mga katrabaho ko. Gusto raw nila makapunta dito sa bahay. Bakit naman? Luka-luka kasing isa naming kasama. Nakita niya raw tong bahay na daanan nila minsan. Mukha raw mansyon kaya gusto raw nila makita yung loob. Ganun? Kaloka nga. Parang nakaka-pressure tuloy. Kailangan ba nating mag-ayos ng bahay? Naku, hayaan mo sila. Huwag tayong ma-pressure. Bahala sila sa buhay nila kung ano man ang abutan nila dito sa bahay. Pero ano bang gusto mong ihanda, ate? Yung simple lang. Lechon siguro, ganyan. Ay wow, ang simple nga. Pero seryoso, basta merong karne at gulay. Okay na yon. Sige, isip ako ng menu. Ay, may request pala ako. Ano yun, ate? Gusto ko nung niluto mo dati na seafood platter. Ah, sige ate. Sure, no problem. Basta may budget. Naku, buti na lang talaga nandito ka, Grace. Kung hindi, hindi ko na alam ang gagawin ko. Ikaw naman ate, wala yun. Diba sabi ko naman sa'yo, hanggat hindi pa dumadating ang Mr. Right mo, kami muna ni Jake ang bahala sa'yo. Napaka-sweet talaga nito. Minsan tuloy nakakalimutan kong si Jake ang kapatid ko eh. Sabi nga rin niya, parang mas mahal niyo na raw ako kesa sa kanya eh. Kaya nga eh. Pero seryoso, Grace, hulog ka talaga ng langit sa pamilya namin. Buti hindi nauna mukha ako nung bumagsak ako, no ate? Ikaw talaga? O basta, tulungan mo ako maghanda ha. Pag-usapan natin yung menu bukas ng gabi. Okay ate, puntahan na lang ulit kita dito bukas. Sige, tapos ibibigay ko na lang din sa'yo yung budget. Ay, nga pala ate, bukod sa mga katrabaho mo, sino pa ang mga iimbitahan natin? Siyempre yung mga kamag-anak natin sa paligid. Pero actually, hindi naman talaga nila kailangan ng imbitasyon. Kapag naman may handaan, matik na yun eh. Sabagay, oo nga. Pero pwede kayang wag ko nang imbitahin yung mga magtatanong kung kailan ako mag-aasawa? Gusto mo ba ate, magsabi ako ng rules sa mga attend sa birthday mo?
Sabihin natin, bawal magtanong kung may jowa ka na o kung kailan ka mag-aasawa. Pagkatapos naming mag-usap ni Grace ay nakaramdam ako ng kakaibang lungkot. Bigla ko lang na-realize na malapit na akong mag-36. Pero ang kausap ko pa rin tungkol sa kaarawan ko ay yung mga kapatid at kaibigan. Hindi tulad ng iba kong kabatch na nakikita ko sa mga post nila sa Facebook at Instagram na ang sumusurpresa at nagpaplano ng mga kaarawan nila ay ang mga asawa at anak nila. Masaya naman ako dahil meron akong supportive na family, pero may mga ganitong pagkakataon na napapahiling ako na sana dumating na yung taong para sa akin. Kung talagang na-traffic lamang siya, ang tagal naman. Kailan ba siya darating sa buhay ko nang sabay na kaming maglakbay at matraffic kung saan-saan? Para hindi nakakainip, hindi ba? Ito rin yung mga pagkakataon na talagang napapatanong ako kung ano bang mali sa akin. Pangit ba ako? Marami nagsasabi na hindi naman. Kapag tumitingin ako sa salamin, kahit papaano ay gusto ko naman yung nakikita ko. Pero bakit ganon? Wala man lang lumapit sa akin. Binawasan ko na yung sungit ko at minsan gusto ko nang sumuko. Baka naman panahon na para tanggapin na magiging isa na akong matandang dalaga. Baka dapat ay mag-focus na lamang ako sa kung paano ako magiging paboritong tita ng mga pamangking ko. Hindi pa naman ako tuluyang nawawala ng pag-asa. Pero minsan talaga ay nakakapagod na rin maghintay kung talaga bang may darating. Paano kung wala, Papa Dudut? Dumating at lumipas ang aking kaarawan. Tulad ng inaasahan ko ay hindi ako nakaligtas sa mga tanong na kailan na ba ako mag-aasawa? Kailan na ba ako magpapakilala ng idadagdag sa pamilya? Kahit naiinis na ako ay purong ngiti at tawa na lamang ang sinagot ko sa mga tanong. Pinigilan ko ang aking sarili ko na tanungin sila kung kailan ba sila magsasawang magtanong. Naipakilala ko rin kay Grace sa mga katrabaho ko nung araw na yon. Panay ang kantsaw nila na malaki na raw pala talaga ang bahay namin. Na hindi ko na raw kailangan magtrabaho dahil mayaman naman kami. Ang hindi nila alam ay marami rin ang mga naging sakripisyo ng aking mga magulang para maipaayos ang aming bahay. Ngayon lang din halos natapos yung ibang parte ng tahanan namin. Sa paglipas din ng mga araw at buwan ay lalo pa kaming naging malapit ni Erwin. Napapadalas na ang pagka-chat namin sa isa't isa. Nagugulat ako minsan na kahit nakauwi na kami, panay pa rin ang pagtatanong nito sa akin kung anong ginagawa ko o pinagkakaabalahan ko habang nasa bahay ako. Dahil sa dalas naming magkausap ay tila may kakaibang emosyon ang napupukaw sa akin. Isang damdaming alam kong hindi dapat. Parang nagugustuhan ko na si Erwin. Pero pilit ko itong isinasantabi dahil una ay hindi naman pasok si Erwin sa standards ko. At higit sa lahat ay mali na may maramdaman ako para sa kanya dahil may karelasyon na siya. Kaya nung minsan ay para lang matigil na rin ang mga nasa isipan ko ay nagpa siya akong mag-send sa kanya ng mensahe na maglilinaw ng lahat. Hello? Hello? Ate Laika? Erwin, gabi na. Napatawag ka. Nandito ako sa labas ng bahay nyo. Ha? Anong ginagawa mo dyan? Pwede ba tayong mag-usap? Kahit sandali lang? Bukas na, magkikita naman tayo sa ospital. Ngayon na sana. Baka hindi ko na tumasabi bukas eh. Teka nga, lasing ka ba? Hindi naman. Nakainom lang. Sandali, hintayin mo ako dyan. Pabubuksan kita ng gate. Okay, sige. Ate Laika! Ay, Huwag kang maingay. Tulog na yung mga tao dito. Saka mukhang tulog na rin yung mga kapitbahay. nagising ba kita? Pasensya ka na. Halika nga rito. Dito tayo banda sa gilid. Baka may makakita sa'yo dyan kung ano pang masabi eh.
Sorry talaga kung naabala kita. Ano ba kasi yun, Erwin? Talagang pumunta ka pa rito mukhang may tama ka na. May tama nga ako. Sa'yo. Yun ang sagot ko sa tanong mo. Oo, may gusto ako sa'yo. Alam mo, umuwi ka na. Bukas na lang tayo mag-usap kapag hindi ka na nakainom. Nakainom lang naman ako pero malinaw pa ang isip ko. Kinailangan ko lang uminom ng konti para lumakas ang loob ko. Alam mo, mali ito eh. Sinubukan ko namang pigilan pero talagang gusto kita. Mahal na kita. Pero Erwin, may girlfriend ka na. Hindi ko na siya mahal. Ikaw nang mahal ko. Gusto mo na rin naman ako, di ba? Hindi ko alam, Erwin, kasi… Sorry. Hindi ko sinasadya. Ano bang ginagawa mo? Patawarin mo ako, Ate Laika. Nadala lang ako ng emosyon ko. Kaya nga sabi ko sa'yo, umuwi ka na muna. Ate, please. Pakinggan mo muna ako. Wala naman talaga tayong dapat pag-usapan eh. Nagtanong lang naman ako para maging malinaw sa ating dalawa yung sitwasyon natin. Dahil itong mga nakaraang araw, tuwing magka-chat tayo, nagigilty na ako. Bakit ka naman magigilty? Wala naman tayong ginagawang masama. Yun ang akala natin. Pero tuwing nag-uusap tayo, nagpapalitan ng sweet messages, ang totoo, may nasasaktan na tayo. Pero napipigilan ba yun? Oo! Dapat nung una pa lang hindi na natin ginawa. Sabi ko naman sa'yo, di ba? Pinigilan ko naman ang sarili ko, sinubukan ko naman. Pero mali nga, Erwin. Kasalanan ko ba kung hindi ka maalis sa isip ko? Pagpasok ko pa lang sa trabaho, ikaw na agad hinahanap ng mata ko. Tuwing uuwi ako at naghihiwalay tayo, lagi kong iniisip kung ano na kayang ginagawa mo. At tuwing magtatanong ako sa'yo, lagi ka naman nagre-reply. Kaya nga, hindi natin namalayan na may mali nang nangyayari. Pero di ba, gusto mo na rin naman ako? Hindi na importante yon. Bakit hindi? Dahil wala rin naman tayong patutunguhan. Hindi mo na kailangang marinig yung sagot ko dahil kahit saang anggulo natin tingnan, mali ito. Pero pwede naman natin itama. Oo, pwede pa natin itama kaya dapat umuwi ka na. Lalong mas hindi maitatama tong sitwasyon natin kung uuwi ako. Dahil uuwi ka na, magpapahinga at kakalimutan na natin to. Itigil na natin kung ano man to. Ate Laika naman, hindi ko kaya. Kaya mo, kaya natin. Dapat kayanin natin. Dahil maling-mali to. Teka lang. Sige na, Erwin, umuwi ka na. Umuwi ka na! Ate Laika, teka lang! Gulong-gulo ang isipan ko pagkatapos ng pag-uusap namin na yon ni Erwin. Alam kong nakainom siya ngunit ramdam ko rin ang senseridad niya sa mga salitang binitawan niya. Ang lalo pang nagpadagdag ng gulo ng isipan at damdamin ko ay ang memorya ng sobrang saglit na paglapat ng mga labi ni Erwin sa labi ko. Kahit na sobrang saglit lang noon ay damang-dama ko sa buong katawan ko ang kuryenteng hindi ko maipaliwanag. Kung wala lang ako sa katinuan ng mga oras na yon, baka hindi lang saglit at siguro ay ginantihan ko pa ang halik niya. Nagpapasalamat na lamang ako at umiral pa rin ang katinuan ng isipan ko. Siguro dahil alam kong maling-mali talaga ang namamagitan sa aming dalawa. Hindi man malinaw kung ano yon, alam ko lang na siguradong makakasakit kami. Hindi ako nakatulog ng gabing yon. Iniisa-isa ko ang mga dahilan kung bakit mali at hindi kami pwede ni Erwin. Pinalikan ko ang standards ko sa isang karelasyon. Dapat ay mas matanda sa akin. Hindi pasok si Erwin dahil sobrang mas bata siya. Dapat ay may stable na trabaho. Hindi stable ang trabaho namin at hindi ganun kalaki ang sweldo. Hindi sasapat kung bubuo ng pamilya. Pero ang pinaka-importante sa lahat ay meron na siyang nobya. Yun ang pinakamahalagang dahilan. Simula rin ang gabing yon, nagpa siya kung iiwas na ako kay Erwin habang maaga pa. Dapat ay patayin na ang baga upang hindi na lumaki ang ningas ng apoy. Dahil din sa desisyong ito ay tila naging mabigat ang pakiramdam ko ng mga sumunod na araw. At hindi yon nakalampas kay Grace
Papa Dudut. Ate! Ate! Ay, ikaw pala. Kanina ka pa tulala. Okay ka lang ba? Sorry, may iniisip lang. Mukhang malalim yung iniisip mo ah. Kasi ilang araw ka nang ganyan. Ha? Anong ibig mong sabihin? Akala mo ba hindi ko napapansin? Ilang araw ka na kayang laging tulala. Ganun ba? Di lang yun. Parang ang tamlay mo pa lately. Masama bang pakiramdam mo? Okay lang ako. Sigurado ka ba? Baka naman mamaya sa sobrang busy mo sa trabaho, maging pasyente ka na rin. Huwag kang mag-alala, Grace. Iniingatan ko rin naman ang kalusugan ko. Lalo na't senior citizen na rin ang mga magulang ko. Kapag nagkasakit ako, baka mahawa sila dahil nasa iisang bahay lang kami. Pero bakit ka nga malungkot, ate? Halata bang malungkot ako? Oo, at hindi lang basta malungkot eh. Parang ang bigat ng dinadala mo. May mga kailangan lang kasi akong pag-isipan. Kung ano man yan, huwag ka na sana masyadong ma-stress. Actually, hindi ko rin naman matatago sa'yo ng matagal to eh. Kaya sabihin ko na lang siguro, no? Mas mabuti pa nga ate. Huwag kang mabibigla ha. Sige, pipilitin kong wag mabigla. Si Erwin kasi, nagtapat siya sa akin. OMG, talaga? Oo, gusto niya raw ako. Ano sinabi mo? Hindi ko alam. Pero yung totoo ate, ano bang nararamdaman mo sa kanya? Ang hirap eh. Ayoko naman sana makaramdam ng kahit ano para sa kanya. Pero siguro dahil sa dalas naming mag-usap, hindi ko na malaya na nahulog na rin pala ako sa kanya. Sinabi mo ba yan sa kanya? Hindi, pero mukhang nararamdaman niya rin. Alam mo ba, naramdaman ko na to. Talaga? Oo ate, ayaw lang kitang pangunahan. At gusto ko talaga na manggaling sa'yo kung sakaling tama nga ang kutob ko. Bakit? Ano bang kutob mo? Noong mga pagkakataon na madalas mo nang nababanggit sa mga kwento mo si Erwin, medyo naramdaman ko na may iba sa'yo. Pero nag-aalangan akong sabihin sa'yo kasi nga, sabi mo ayaw mo naman ng mas bata. Kaya pinagpalagay ko nang baka mali ako. Sana nga, Grace. Sana mali ka na lang. O ano ng plano mo ngayon? Hindi ko rin alam kung ano ang plano ko. Pero pinaalalahanan ako ni Grace sa sitwasyon namin. Istrikta si Grace at ayaw niya talaga ng mga sitwasyon na may cheating. Technically, Papa Dudut, ay hindi naman kami nag-cheat ni Erwin sa girlfriend niya dahil wala namang kaming ginagawang dalawa. Maliban lang doon sa halik na napigilan ko naman. Pero emotionally, hindi namin may tatanggi na meron ng attachment sa aming dalawa. Pero sabi nga ni Grace, ang tamang gawin talaga ay umiwas dahil may karelasyon na si Erwin. Ayoko naman talagang makasira ng relasyon. Kung ilalagay ko ang sarili ko sa sitwasyon ng girlfriend niya ay ayoko rin na maranasan yon. Kaya habang maaga pa ay dapat nang putulin ang dapat na putulin. Kaya kahit nasasaktan na rin ako, desidido na akong layuan si Erwin dahil yun din ang tamang gawin, Papa Dudut. Hindi ito magiging madali pero kailangan kong kayanin. Araw-araw ay kinukumusta ko ni Grace at pinapaalalahanan. Ang sabi niya sa akin ay mas mabuti nang masaktan ako ngayon habang hindi pa ganon kalalim ang sugat. Dahil kung hahayaan kong lumalim na, mas mahirap nang gamutin. Kaya ngayon pa lamang na kahit papaano ay mababaw pa. Dapat ay simulan ng gamutin para hindi maging malalim ang peklat. Tinis kong hindi na sumagot sa mga chat ni Erwin. Sinubukan kong alisin ang kung anumang nararamdaman ko para sa kanya. Pinilit kong maging professional sa aking trabaho. Hindi ko maiwasan doon si Erwin pero kinakausap ko na lamang siya kung kailangan. Nagtataka na rin ang mga katrabaho namin dahil alam nilang malapit talaga kami sa isa't isa. Pero walang ibang nakakaalam sa sitwasyon namin kundi kaming dalawa lamang, bukod kay Grace. Hindi na kami sabay na kumakain at hindi na rin sabay na umuuwi. Sobrang nami-miss ko siya, Papa Dudut. Kapag meron kasing nakakainis na pasyente o magandang nangyari, agad naming hinahanap ang isa't isa para kwentuhan.
Pero lahat yun ay nawala na, natapos na. Kahit sobrang hirap ay pinanindigan ko ang desisyon ko. May mga pagkakataon na sinusubukan ni Erwin na makiusap ngunit agad akong humahanap ng dahilan para hindi siya kausapin. Ayoko makasira ng relasyon. Ng matagal ng relasyon. Hindi biro ang 5 taon, Papa Dudut. Ang hindi ko lang din naman maintindihan sa sarili ko ay habang pinipigilan ko ay tila lalo pang tumitindi ang nararamdaman ko para kay Erwin. Kahit na anong gawin kong pagkumbinse sa sarili ko na hindi siya pasok sa lahat ng standards ko ay parang lalong tumitiim sa puso ko ang masasayang alaala naming dalawa. Dahilan para lalo ko siyang mamiss. Pero tinibayan ko ang aking kalooban. Kahit na anong chat at tawag niya ay pinili kong maging matapang na hindi sagutin ang mga yon. Hanggang sa isang araw ay na-corner na ako ni Erwin. Laika, teka lang. Ate! Ha? Ate Laika ang itawag mo sa akin. Hindi. Hindi na kita tatawaging ate simula ngayon. Bahala ka. Laika, mag-usap naman tayo kahit sandali lang. Nakainom ka na naman ba? Hindi Kagagaling kaya natin sa duty. Paano naman ako iinom? Malay ko ba kung tumagay ka habang break? Nakita mo na bang ginawa ko yun? Hindi pa. Kasi hindi ko talaga gagawin yun. Laika, teka lang. Pwede bang tumigil ka muna sa paglalakad? Saglit lang. Ano ba yun, Erwin? Di ba nag-usap na tayo? Hindi pa ulit. Wala naman tayong dapat pang pag-usapan. Malinaw na ang lahat, di ba? May kailangan tayong ayusin. Wala namang tayo Pero pwedeng magkaroon. Hindi nga pwede, may girlfriend. Wala na. Anong wala na? Wala na kami. Anong ibig mong sabihin? Wala na kami. Break na kami. Malaya na ako. Nakipag-break ka ba dahil sa akin? Matagal na kami nagkakalabuan. Hindi lang namin inaamin. So nung dumating ako, nagkaroon ka na ng dahilan para hiwalayan siya. Hindi naman sa ganun. Bago pa tayo naging close, nagkakaproblema na talaga kami nun. Madalas ko naman makwento sa'yo, di ba? Yung mga pag-aaway namin. Ano bang gusto mong isipin ko? Ano bang hinihintay mong reaksyon ko? Laika, kahit ilang beses mo pang itanggi, alam ko namang gusto mo na rin ako. Napaka-confident mo naman dyan? Hindi nagsisinungaling ang mga mata mo, Laika. Kahit na hindi mo ako iniimik nitong nakaraang buwan, alam ko na namimiss mo rin ako. Ano bang pinagsasasabi mo? Laika, bakit hindi natin subukan? Alam ko naman na pareho tayong nararamdaman. Bakit hindi natin pagbigyan yung mga sarili natin na maging masaya? Hindi ko alam kung kaya kong maging masaya pagkatapos kong makasira ng relasyon. Bago ka pa man dumating, matagal nang may lamat ang relasyon namin. Ilang beses na rin kami naghiwalay pero nagkakabalikan lang ulit. Umaasang pwedeng maayos pa. Pero sa pagkakataong to, sigurado ako na wala na kaming dapat pang balikan. Hindi ko pa alam, Erwin. Hindi ko pa alam kung anong dapat isipin. Isipin mo tayo. Kakayanin ba talaga nating maging masaya? Oo, kakayanin natin. Bakit naman hindi? Parang masyadong mabilis Baka nabibigla ka lang sa mga desisyon mo. Baka kailangan muna nating mag-isip pa. Laika, mababaliw na ako kakaisip. Sa bawat araw na hindi mo ako kinakausap, pakiramdam ko mababaliw na ako. Pwede bang kumalma muna tayo? Tsaka na muna tayo mag-usap. Palipasin muna natin yung mga bagay-bagay. Kapag hindi na matindi yung emosyon natin, tsaka pag mas malinaw na rin ang mga isip natin. Basta Laika, sobrang linaw ng isipan ko ngayon. Alam ko ang mga sinasabi ko. Sige na, Erwin. Aalis na muna ako. Laika, maghihintay ako. Dahil siguradong sigurado ako sa'yo. Hindi na maalis sa isipan ko ang mga sinabi ni Erwin sa akin. Pero kahit sinabi niya na break na sila ng girlfriend niya ay hindi ako naging masaya. Parang nakonsensya pa nga ako at pakiramdam ko kasi ako ang dahilan ng pagkasira ng relasyon nila. Kahit na sinabi niyang matagal nang may problema, hindi ko pa rin maiwasang isipin na nakadagdag ako doon. Naisip ko rin namang 5 taon din sila at hindi naman basta-basta yon. Kaya kahit na anong pagmamakaawa ni Erwin na kausapin ko ulit siya, ay hindi ko pinansin. Araw-araw ang pagsisend niya ng mga messages.
Halos araw-araw din ang attempt niya na pagtawag. Basta nakauwi na kaming galing duty ay nagsisimula na siyang mag-message. Hanggang isang araw papadudot ay nakatanggap ako ng mensahe mula sa girlfriend niya. Nabasa niya raw ang conversation namin ni Erwin at ako raw pala ang dahilan. Kaya siya hiniwalayan nito. Galit na galit siya at kung ano-ano pang mga masasakit na salita ang sinabi niya sa akin. Nandiyan pang nagbanta siya na pupuntahan niya ako sa bahay at susugurin para malaman ng buong pamilya ko kung ano ang pinagagawa ko. Hindi ko pinansin ang lahat ng yon. Nagpa siya ako na i-block na lamang siya upang hindi na ako makatanggap ng kahit na anong mga mensahe mula sa kanya. Pero lagi akong kinakabahan na baka nga sumugod siya sa bahay namin. Pero sa awa naman ng Diyos ay hindi naman siya dumating kahit na minsan. Matagal ko ring tiniis ang tunay na nararamdaman ko para kay Erwin. Ngunit tulad pa rin ng dati, habang lalo kong tinitiis, tila lalo pang tumitindi. Lalo na tuwing mababasa ko ang mga mensahe niya na handa siyang maghintay. Hindi ko na talaga maikakaila sa sarili ko na gusto ko na rin siya. Naalala ko pa rin ang gabing saglit na naglapat ang aming mga labi. Pero dahil gulong-gulo pa rin ako ay hindi ko pa rin sinagot ang mga chat at tawag niya. Hindi ko pa rin alam kung tama bang maging masaya kami kung meron namang kaming nasaktan. Ang dami kong nararamdamang takot, lalo pat alam ko kung gaano ka mapanghusga ang mga tao sa paligid namin. Kumusta ba ate? Naguguluhan pa rin ako, Grace. Alam kong mahirap yan ate, pero sana kayanin mo. Break na sila. Ha? Sinong nakipag-break? Si Erwin. Teka lang, huwag mong sabihin. Hindi naman daw ako ang dahilan. Matagal na rin daw na may problema yung relasyon nila. Ano bang nararamdaman mo? Parang nakukonsensya ako. Pakiramdam ko kasi ako ang dahilan kaya tuluyan silang nagkahiwalay. Pwede namang totoo na may problema na talaga sila. Madalas mo ngang makwento no na laging nagkukwento sa'yo si Erwin tungkol sa mga away nila. Hindi ko na rin alam ang dapat isipin. Minessage din kasi ako nung babae eh. Ha? Anong sinabi niya sa'yo? Kung ano-ano. Ako raw ang dahilan kaya sila nagkahiwalay. Nasusugurin daw niya ako dito sa bahay. Sinabi mo ba yan kay Erwin? Hindi. Dahil matagal na kaming hindi nag-uusap. O mas tama sigurong sabihin na matagal ko na siyang hindi kinakausap. Pero kung magpapakatotoo ka ate, ano bang nararamdaman mo para kay Erwin? Sobrang nahihirapan na ako, Grace. Dahil habang tumatagal na tinitiis ko, lalo lang tumitindi yung nararamdaman ko para sa kanya. Ayoko naman talaga sana eh, pero ang hirap naman pigilan ng puso ko. Kung break na sila, ano pa bang kinakatakot mo ate? Natatakot akong magkamali eh. Natatakot akong mahusgahan. Dahil mas bata siya. Dahil dyan at wala naman talaga siya sa standards ko. Paano kung magkamali ako? Paano kung masaktan din ako? Hindi ka pa ba nasasaktan ngayon? Ayun na nga eh. Wala pa man kaming nasisimulan, nasasaktan na ako. Ganyan naman talaga pag nagmamahal ka ate. Para kang sumusugal. Binubuksan mo yung sarili mo sa posibilidad na makasakit at masaktan. Ayoko rin namang may pagsisihan. Bakit ka naman magsisisi? Paano kung ito na pala yung pagkakataon na matagal ko nang hinihintay? Paano kung siya na pala talaga? Tapos pinalampas ko pa? Baka magsisi rin ako sa bandang huli. Pero hindi ba masyado ring mabilis ate? Isa pa yan sa mga naiisip ko. Ayoko ring masaktan ka ate. Kahit na alam kong nasasaktan ka na ngayon. Pero hindi ko maiwasang isipin na kung nagawa niya yan sa naging girlfriend niya ngayon, hindi niya kaya magagawa yan sa'yo? Alin? Ang saktan din ako? Oo. Paano kung maging kayo tapos sa mga susunod na panahon, may makilala siyang bago, maging malapit din siya ron at magustuhan din niya? Kasi parang ganun yung nangyari sa inyo. Hindi ko na rin alam, Grace. Ang dami-daming tumatakbo sa isip ko ngayon. Basta ang sa akin lang ate, pag-isipan mo muna sanang mabuti.
Paano pag napagod na siyang maghintay? Pag napagod siya agad, ibig sabihin, hindi talaga totoo yung nararamdaman niya para sa'yo. Natatakot ako na baka mapagod nga siya. Ngayon pa lang ako nakaramdam ng ganito sa isang lalaki. At sana, hindi ka lang nabibigla ate. Pag-isipan mong mabuti muna. Hayaan mo muna siyang maghintay. Hirap na ako, Grace. Araw-araw tinitiis kong hindi sagutin yung mga message at tawag niya. Paano kung isang araw hindi na dumating yung mga yon? Pag nangyari yun, dun mo na mapapatunayan kung gaano siya kasigurado sa'yo. Hanggang kailan ba ako dapat maghintay? Hanggang sa sigurado ka na. Yung handa ka na talagang sumugal ng walang pag-aalinlangan. Darating ba yun? Oo ate. Kapag hindi ka na natatakot sa sasabihin ng iba at ang mas mahalaga na sa'yo ay yung totoong nararamdaman mo. Ang hirap naman pala nito, Grace. Napaka-komplikado namang magmahal. Gusto ko lang naman maranasan din ang mahalin para hindi ako laging naiinggit sa inyo. Pero grabe, sobrang challenging naman ito. Ganyan talaga ate. Mas mahirap, mas worth it. Sa mga magulang ko, tingin mo ba okay lang sa kanila kung sakaling ipakilala ko si Erwin? Bakit mo natanong? Dahil ba mas bata siya sa'yo? Oo, at hindi lang ako basta mas matanda sa kanya. 10 taon ang agwat namin. Ate, hindi naman mahalaga yung kinananay at tatay. Ang mahalaga sa kanila, yung maging masaya ka. Naguguluhan pa rin ako. Basta ate, kahit anong mangyari, nandito lang kami. Nakasuporta lagi para sa'yo. Sobrang magulo ang isip ko na mga panahon na yon. Isang buwan din muna ang pinalipas ko bago ko kinausap si Erwin. Sa loob ng isang buwan na yon ay hinanda ko na ang sarili ko. Kung sakaling mapagod siya at tumigil na, ay tatanggapin kong hindi talaga kami para sa isa't isa. Araw-araw niya akong minemessage at nanindigan siyang handa niya akong hintayin hanggang sa kaya ko na siyang kausapin at maging malinaw na ang isipan ko. Kaya naman ang sobrang sigurado na ako sa nararamdaman ko ay sinagot ko na rin si Erwin. Hindi man siya yung katulad ng inaasahan ko. Hindi pasok sa standards ko. Hindi pasok sa banga, sabi nga ni Grace. Alam ko lang na totoo ang nararamdaman ko para sa kanya. Totoo pala yon, Papa Dudut. Yung mga hinihintay natin ng pagkatagal-tagal ay dumarating sa mga panahong hindi natin inaasahan. Kaya kahit mahirap, sumugal ako. Alam kong pwede akong masaktan pero handa na ako. Mahal ko eh. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking sulat. Sana ay marami pa kayong tao na ma-inspire. Ako ang inyong kabarangay forever, Laika. Maraming beses talaga na naglalagay tayo ng mga standards na gusto natin sa buhay. Pero maraming beses na rin nating napatunayan na hindi laging nasusunod ang mga standards na ito, lalo na pagdating sa pag-ibig. Dahil sabi nga nila ang pag-ibig daw ay parang sugal yan. Pwede kang manalo, pero pwede ka ring matalo. Ang kailangan mo lang ay maging matapang na harapin kung ano man ang kahihinatnan ng mga desisyon mo. At kailangan mo lang maging matapang na panindigan ang mga pinili mo. Ang mahalaga pa rin sa huli ay hindi ang sasabihin ng ibang tao, kundi ang naging totoo ka sa sarili mo. Hanggang sa muli mga kapuso, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. May iba sa atin na naniniwala na ang kaligayahan ay matatagpuan sa piling ng taong tinitibok ng puso natin. Kahit ang totoo ay hindi naman natin kailangan na umasa sa iba para maging totoong masaya. Ikaw kapuso, minsan ka namang nagmakaawa para mahalin ka ng taong mahal mo. Dear Papa Dudut, madalas kong naririnig na hindi ka raw makakaranas ng totoong pagmamahal hanggat hindi ka pa nasasaktan. Para sa akin, mas mararamdaman mo na tunay ang isang pag-ibig kung alam mo kung paano pahalagahan ang sarili mo.
Hi Papa Dudut, just call me George, 27 years old at nagtatrabaho sa isang accounting firm dito sa Maynila. Matagal na rin po akong listener ng inyong radio program na Barangay Love Stories. Pero ngayon ko lang po naisipan na sumulat sa inyo. Hindi naman kasi kakaiba ang kwento ko pero sigurado ako na makapag-iiwan din ako ng aral sa mga nakikinig ngayon. Nasa first year college ako nang makilala ko si Ami sa isang charity event. Nasa same university kami at naging close kaagad kasi masasabi ko na magkaparehas kami ng ugali. Nasa second year college naman ang magsimula ako manligaw sa kanya, Papa Dudut. Ramdam ko na malaki ang pag-asa ko sa kanya kasi habang tumatagal noon, mas nagiging sweet na kami sa isa't isa. Yung para bang kami ng pero hindi pa nga lang opisyal. Palagi na kasi kaming magkasama sa school kapag wala kaming klase. Magkausap sa cellphone at magka-text kapag nasa bahay kami. Umabot na nga ang panliligaw ko sa kanya hanggang sa mag third year college na kami, Papa Dudut. Ang sarap naman itong macaroni salad na gawa mo, George. Naks, salamat at nagustuhan mo, Ami. Sobra! Ano ba nilagay mo dito? Hindi nakakaumay yung lasa, ha? Wala naman akong special ingredient na nilagay dyan. We, hindi nga. Alam mo, gumagawa rin naman ako ng macaroni salad. Pero bakit hindi naman ganito kasarap? Baka kasi ang nilalagay mo lang nakahalo ng mayonnaise, condensed milk. Bakit? Ano pa ba dapat na ihalo dun? Pwede mo siyang haluan ng heavy cream o kaya all-purpose cream para hindi masyadong matamis o maasim. Saka maganda rin ang magiging texture ng dressing ng salad. Oo nga, no? Minsan kasi napapasobra rin sa asim o tamis yung salad na ginagawa ko tapos malabnaw pa. Kaya nga mas okay na lagyan mo ng mga ganong cream para mag-balance ang lasa nila. Yun kasi ang pangontra sa asim. Tapos hindi pa ganong katamis. Alam mo, ang dami ko talagang natututunan sa'yo pagdating sa pagluluto. Hindi naman. Konti lang din naman ang alam ko. Anong konti? Ang dami ko kayang nalalaman na secret recipe o ingredient mula sa'yo. Natutunan ko lang din naman yung mga yun sa nanay ko. Kasi mahilig siyang magluto. Buti ka pa. Si mama kasi walang kahilig-hilig magluto. Pero thank you kasi dinala mo ako dito sa park. Sobrang relaxing pala dito. Ayaw mo kasing manood ng sine ngayon. Saka ayaw mo rin na tumambay sa mall. Kaya ito ang naisip ko na tambayan natin. Mas okay nga dito kaysa doon sa mga dati nating pinupuntahan eh. Kasi mas tipid. Sira. Mas okay dito kasi hindi ganun karami ang tao tsaka hindi rin maingay. Sa bagay. Sa totoo lang, mas gusto ko rin talaga dito kasi mas nararamdaman ko na kasama kita. Ha? Ano ibig mong sabihin? Palagi naman tayo magkasama sa school ah. Oo nga, pero iba pa rin yung mga ganitong lugar. Pakiramdam ko, parang solo natin ang mundo. Ang corny mo, alam mo yun? Pero sa bagay, tama ka naman din sa sinabi mo. Kasi tignan mo nga oh, ang konti ng tao dito sa park. Kaya parang solo na rin talaga natin tong lugar. Kaya sa susunod, ibang park naman ang puntahan natin. Yung mas maganda ang view. Para mas relaxing din ang date natin. Sige ba? Pero kahit naman saan tayo pumunta, nare-relax ako basta ikaw ang kasama ko, Ami. Ewan ko sa'yo, ang dami mong baon na banat dyan ah. Totoo naman ang sinabi ko. Makasama lang kita kahit saglit. Buo na kaagad ang araw ko. Konti na lang talaga, dudumugin na tayo ng mga langgam dito sa pwesto natin sa tamis ng mga sinasabi mo. Kumain na nga lang tayo kasi magbabike pa tayo mamaya, di ba? Oo, may nakita na ako na pwedeng rentahan na bike dito sa park. Mas masaya raw mamasyal kapag nakabike eh. Excited na ako kasi ang tagal ko na rin hindi nakakapag-bike. Ubusin na nga natin itong mga pagkain na dala mo, George. O eto, susubuan na kita nitong macaroni salad. Papadudot akala ng ibang mga kaibigan ko ay may relasyon na kami ni Ami. Kasi nga madalas nilang nakikita na sweet kami sa isa't isa.
Pero sa tuwing tatanungin nila ang estado namin ng relasyon namin ni Ami ay sinasabi ko sa kanila na magkaibigan pa rin lang kami at nanliligaw pa lang din ako sa kanya noon. Nagtataka sila kung bakit hindi pa ako sinasagot ni Ami. At sa totoo lang ay medyo naiinip na rin ako pero syempre hindi ko yon pinapakita kay Ami. Wala rin naman ako magagawa dahil sabi nga ni Ami, hindi pa siya handa na pumasok sa isang relasyon. Ang mahalaga para sa akin noon ay madalas kaming magkasama at nararamdaman ko na malaki ang pag-asa ko sa puso niya. At sabi nga niya, may hinihintay lang daw siya na sign bago niya ako sagutin. Ang dating nun sa akin, gusto niya rin ako pero mas gusto niya pang makita na seryoso ako sa kanya, Papa Dudut. Ayun! Nanalo din ako sa nilalaro ko dito sa cellphone ko. Sakto kasi malapit na rin palang magsimula ang klase namin. Sasabihan na nga sana kita na may 7 minutes ka na lang bago ang klase nyo. Mabuti natapos ka na dyan sa nilalaro mo. Naaliw kasi ako masyado dito sa bagong game na dinownload ko. Makapag-ayos na nga ng mga gamit ko. Nga pala Ami, may gagawin ka ba bukas? Bukas? Mga anong oras? Mga lunchtime siguro. Kung lunchtime, wala naman kasi sa umaga ko sasamahan si mama na mag-grocery. Bakit? Anong meron? May nakita kasi ako na bagong bukas sa Korean restaurant dun sa mall. Mahilig ka sa mga Korean food, di ba? Tara, dun tayo mag-lunch bukas. Sige, tara. Libre naman ako ng lunchtime. Okay, sunduin nila kita bukas. Hi George! Hi Ami! Hello, Leo. Sakto ang dating mo kasi paalis na rin ako dito sa kantin. Samahan mo tong kaibigan mo ang bagal kumain. Kanina pa niya kinakain yung chamin niya hanggang ngayon di pa ubos. Mabagal kasi talaga kumain yan si George. Tama! Uy, grabe kayong dalawa sa akin ha. O sige na, alis na ako at baka malate pa ako sa klase ko. Okay, basta yung lakad natin bukas ha. Opo, hindi ko kakalimutan. Sige na, mauna na ako sa inyong dalawa. Bye! May date kayo bukas ni Ami? Oo, itatry namin kung masarap dun sa nakita kong bagong bukas na Korean restaurant sa mall na malapit dito. Fan nga pala ng Korean movies at series yung si Ami, no? Sinabi mo pa, kaya nga pati mga Korean food naging hilig na rin niya eh. George, matanong ko lang wala ka bang naririnig tungkol dyan sa nililigawan mo? Naririnig? Anong ibig mong sabihin? Sa totoo lang, medyo nagulat nga ako nang makita ko kayo dito na magkasama eh. Ha? Bakit naman? Eh kasi, narinig ko dun sa isang kasamaan ko sa soccer team na parang nagkakamabutihan na raw sina Ami tsaka si Ed. Yung badminton player dito sa school natin. Ay nako Leo, huwag ka nga masyado nagpapaniwala sa mga ganyang chismis. George, alam mo naman na hindi ako mahilig maniwala sa mga ganong chismis. Kaya lang kasi, Ano? Bakit hindi mo matuloy ang sinasabi mo? Kasi nga parang nakita ko si Ami tsaka si Ed sa plaza nung isang araw. Magka-holding hands silang dalawa. Uy bro, bakit hindi ka na nagsalita dyan? Wala naman kasi akong dapat sabihin. Sa'yo na nanggaling na hindi ka naman sigurado na silang dalawa nga ang nakita mo. Kaya ang mabuti pa, umorder ka na ng pagkain mo. Kasi dumadami na ang estudyante dito sa kantin. Papa Dudut, hindi talaga ako naniniwala sa sinasabi ng kaibigan kong si Leo. Kahit alam ko na wala siyang dahilan para mag-imbento ng kwento, imposible rin naman na maging totoo ang sinasabi niya na may ka-holding hands na ibang lalaki, si Ami. Hindi naman kasi si Ami ang tipo ng babae na madaling makuha o mapasagot. Kaya nga, mahigit 1 taon na ako nanliligaw sa kanya noon, kaya naman kesa magtalo pa kami ni Leo, sinabi ko na lang ulit na baka nagkamali lamang siya nang nakita niya. Na hindi si Ami yung nakita niyang babae. Malakas na kasi talaga ang pakiramdam ko noon na malapit na akong sagutin ni Ami.
Alam naman kasi natin kapag may pag-asa tayo sa nililigawan natin, hindi ba Papa Dudut? At palaging pinaparamdam sa akin ni Ami na hindi masasayang ang mga effort na ginagawa ko para sa kanya. Pinangahawakan ko yung mga pasaring niya na gusto niya ako. Pero hindi pa lang siya handa na pumasok sa pakikipagrelasyon ng mga panahon na yon, Papa Dudut. Kaya naman nag-aabang na lamang ako sa magiging sagot niya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Di ko na rin nakikita kung sino ang madalas niyang nakakasabay kumain at umuwi. Hindi na rin kasi niya madalas na nasasagot ang mga tawag ko. Hindi na rin siya madalas na nagre-reply sa mga text ko sa kanya. Pero hindi pa rin ako bumitaw, Papa Dudut, at iniisip ko na nga lang na totoo ang dahilan na ibinibigay niya sa akin. Na busy lamang talaga siya sa academics niya at mga requirement para makagraduate, Papa Dudut. Ami! Ami, sandali! Ang bilis naman maglakad ni Ami. Kanina ko pa tinatawag pero hindi niya ako nililingon. Ay! Ami! Ami, hintayin mo ako! Ami! Oh, George! Naabutan din kita sa wakas. Kanina pa kita tinatawag pero hindi mo naman ako pinapansin. Naku, pasensya na. Naka-earphones kasi ako at nakikinig ng kanta. Ganun ba? Ay, kaya naman pala hindi mo ako naririnig. Oo, sorry talaga. Bakit mo nga pala ako hinahabol? Eh kasi 'di ba, sabay tayong magla-lunch. Hinintay kita sa kantin pero hindi ka naman dumating. Tapos nung nakita nga kitang naglalakad dito sa field, hinabol na kita. Hala, oo nga pala. Nakalimutan kitang i-text kanina na na-extend ang klase ko kaya doon na lang kami sa kabilang kantin kumain ng mga kaklase ko. George, sorry ha. Nawala talaga sa isip ko kasi na-empty bat din ang cellphone ko kanina. Wala namang kaso sa akin yun, Ami. Saan ka nga pala pupunta? Dyan lang. Saang dyan lang? Tara, sama na kita. Naku, wag na. Kaya ko naman maglakad mag-isa. Alam ko namang kaya mo, pero gusto lang sana kitang samahan. Lika na, saan ka ba pupunta? Hindi na nga, George. Ako na lang mag-isa maglalakad. Sige na, baka may klase ka pa. Wala akong klase, kaya may oras ako para sa'yo. Ikaw lang naman ang walang oras sa akin eh. Ano bang pinagsasasabi mo? Ami, alam kong alam mong ibig kong sabihin. Hindi ka na masyadong nagre-reply sa mga text ko. Hindi mo na rin sinasagot ang mga tawag ko. Ano naman ngayon? Required ba na palagi akong sumagot kapag nagtitext o tumatawag ka sa akin? Hindi naman sa ganun. Kaya lang kasi, kahit kapag nagyayaya ako na lumabas tayo, palagi ka rin namang busy. Ano magagawa ko? Eh sa busy nga ako sa mga ganap dito sa school at thesis ko. Alam mo, George, parang masyado ka lang nagiging demanding. Uy, hindi naman ah. Ah, talaga? Hindi? Kahit ang dami mong nirereklamo sa akin ngayon? Alam mo, mas mabuti siguro kung tumigil ka na lang sa panliligaw mo sa akin. Uy, Ami, wag naman ganun. Sorry na. Namiss lang naman kita kaya nagkakaganito ako. Ayun na nga eh. Hindi pa kita boyfriend pero nakakasakal na yung mga kinikilos mo. Makaalis na nga. Sinasayang mo lang ang oras ko. Ami, sandali lang. Mag-usap muna tayo. Ano ba? Bitawan mo nga ako. Wala na tayong dapat na pag-usapan, George. At uulitin ko ha, tumigil ka na sa panliligaw mo sa akin para manahimik na rin ang mundo ko sa'yo. Hindi mo naman kailangan gawin yun. Promise, hindi na ulit ako mangungulit. Basta hayaan mo lang ako sa ginagawa kong panliligaw. Hindi nga pwede. Bakit hindi na pwede? Kasi may boyfriend na ako. Kaya layuan mo na ako at tigilan mo na ako. Papadudod sa kabila ng mga sinabi sa akin ni Ami ay hindi rin kagad ako sumuko sa kanya. Palagi pa rin ako nagtitext sa kanya kahit na hindi na siya nagre-reply. At minsan din ay nilalapitan ko siya kahit ayaw na niya akong kausap. Nagpapadala rin ako ng regalo sa bahay niya kahit na hindi ko sigurado kung tinatanggap o tinatapon lang ba niya yon. Gusto ko lang na makita niya na ako ang mas karapat-dapat na lalaki para sa kanya. Na ako na lang sana ang piliin niya.
Pero dumating ang araw na napagod at sumuko rin ako at tuluyan na akong huminto sa paghahabol ko kay Ami. Mabuti na lang Papa Dudut, patapos na rin ang huling taon namin sa kolehiyo kaya naman nagawa kong makapag-move on kaagad. Lumuwas ako ng Maynila at dito na nagtrabaho. Malaking factor din kasi yon na hindi ko na siya madalas na nakikita kaya nagawa ko rin kalimutan si Ami. Sinimulan kong mag-focus sa sarili ko pero wala pang isang taon ang nakalipas ay nagkaroon kagad ako ng bagong inspirasyon. Hindi nga nagtagal ay naging girlfriend ko rin ang inspirasyon kong si Isabel, Papa Dudut. Tao po! Tao po! Sino kaya yung kumakatok sa labas? Nakatulog pala ako dito sa sofa. Teka, anong oras na ba? 1:00 na pala ng madaling araw. Sinong pupunta dito sa apartment ko ng ganitong oras? George! George, nandyan ka ba? Oh, Tao boses po! na Isabel yan ah. Ano bang ginagawa niya dito ng ganitong oras? Buksan ko na nga yung pinto. Oh, sweetie! Anong ginagawa mo dito? Ay, mabuti naman at binuksan mo na tong pinto. Kala ko umalis ka kanina kaya walang tao dito sa apartment mo eh. Alam mo naman kapag ganitong oras, nandito lang talaga ako. Lika, pasok ka. Salamat. Ano bang meron at napasugod ka dito ng ganitong oras? Saka, bakit parang alaki naman ang bag na dala mo? Sweetie, ang totoo, lumayas na ako sa bahay namin. Ha? Bakit mo naman ginawa yun? Magkausap lang tayo kanina sa cellphone bago ako matulog. Wala ka namang kahit na anong binanggit na aalis ka ng bahay niyo at pupunta ka dito. Wala talaga akong binanggit kasi alam ko na pagod ka kanina galing sa trabaho. Pero sweetie, di ba nakwento ko na sa'yo dati na napapadalas ang pag-aaway namin ni Mama? Oo nga, pero hindi naman sapat na dahilan yun para lumayas ka sa bahay niyo. Hindi mo kasi ako naiintindihan eh. Uy, sweetie, bakit naman bigla ka na lang umiyak? Eh kasi parang ayaw mo ako dito sa apartment mo eh. Hindi naman sa ganun. Nagulat lang ako kasi nga napasugod ka ng ganitong oras. Tapos may dala ka pang mga gamit. Eh kasi nga, lumayas na ako sa bahay namin. Paulit-ulit lang, George. Ay, ano ba talagang nangyari? Anong pinagtalunan niyo ng mama mo? At bakit ka nagalit sa kanya? Hindi naman talaga ako galit kay Mama. Oo, masama yung loob ko. Pero hindi siyang dahilan kung bakit umalis ako sa bahay namin. Eh sino palang dahilan? Yung bagong kinakasama ni Mama. Oh, bakit? Anong ginawa niya sa'yo? Ang totoo, George. Matagal ko na siyang nahuhuling binobosohan ako habang naliligo sa banyo. Umaalis din naman kagad siya kapag nahuhuli ko siya. Sinabi ko yun kay Mama dati. Pero nagalit lang si Mama at sinabihan ako na wag raw ako mag-imbento ng kwento. Kaya lang kanina habang nasa palengke si Mama, natakot na talaga ako. Kasi naramdaman ko na pinipilit buksan ng boyfriend ni Mama yung pinto ng kwarto ko. Mabuti na lang nakadobulak ang pinto ko noon kaya hindi niya ako nagawang pasukin sa kwarto. Pero hindi ko na kayang magtiis sa pangmamanyak na ginagawa niya sa akin. Natatakot ako na tuluyan niya na akong magawa ng masama. Kaya nagdesisyon na ako na lumayas na sa bahay namin. Bakit naman hindi mo kaagad sinabi sa akin ang tungkol dito? Dahil ayoko ng gulo. Ang gusto ko lang, makalayo na kay Mama at sa manyakis na lalaking yun. George, dito na lang ako sa place mo. May trabaho naman ako. Makakapag-share ako sa mga gastusin mo dito. Promise, hindi ako magiging pabigat sa'yo. Basta, hayaan mo lang ako dito. Ayoko na kasi sa amin. Natatakot na talaga ako sa boyfriend ni Mama. Pero kung ayaw mo talaga na dumito ako, sige, ayos lang. Wala naman ako magagawa eh. Hahanap na lang siguro ko ng ibang pwede kong tuluyan na bahay. Ano ka ba? Siyempre hindi na kita hayaang umalis. Nagulat lang talaga ako sa biglang pagdating mo kanina. Pero ayos lang sa akin ang lahat. Dito ka na lang sa apartment ko, Isabel. Huwag kang mag-alala. Hindi ko hahayaan na masaktan o malapitan ka ng hayop na lalaking yun.
Papadudot nakilala ko si Isabel sa isang kantin na madalas kong kainan dati sa dati kong pinagtatrabahuhan. Maganda siya at simple lamang kung mag-ayos, mabait din siya at malambing magsalita. Yon ang mga katangian niya na nakakuha ng atensyon ko. Kaya nang maging madalas na ang pag-uusap namin at pagbabatian ay kinuha ko na rin ang pangalan niya sa Facebook, pati na rin ang cellphone number niya. Doon kami nagsimula na madalas na magkausap hanggang sa niligawan ko na nga siya at naging girlfriend. May 3 buwan pa lamang kaming magkarelasyon nang kumatok si Isabel sa place ko at nagsabi na gusto na niyang magsama kami sa isang bahay, Papa Dudut. Nagdalawang isip pa talaga ako noong una kasi sa totoo lang ay hindi ko alam kung ano ang tamang gawin tungkol sa bagay na yon. Pero nang umiyak na nga si Isabel sa harap ko at sabihin niya ang tungkol sa pagtatangka sa kanya ng masama ng kinakasama ng mama niya, hindi na ako tumanggi pa sa gusto niyang mangyari na tumira siya sa apartment ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot nag-live-in na nga kami ni Isabel at nagtulungan sa mga gastusin sa bahay. At tama nga ang ibang tao sa sinasabi nila na mas makikilala mo ang karelasyon mo kapag nagsama na kayo sa iisang bubong. Dahil marami akong na-discover sa ugali ng partner ko na hindi ko pa alam noong umpisa. May pagkamudi pala siya lalo na kapag may menstruation siya. Mabilis ding uminit ang ulo niya kapag bagong gising siya o kaya ay inaantok. Mahilig siyang magluto pero tamad siyang magligpit ng mga ginamit niyang pagluto. Ayos lang naman sa akin yon dahil ang mahalaga ay alam kong mahal namin ang isa't isa. Papadudot 4 na buwan pa lang kaming nagsasama nang magbuntis ang partner kong si Isabel. Pareho kaming hindi handa pero pareho rin kaming nangako na magiging mabuting magulang kami sa anak namin. Kaya lang sa 3 buwan ng pagbubuntis ni Isabel ay nakunan siya dahil masyado raw mababa ang kanyang matres. At mula nang mawala ang anak namin, nagbago ang ugali ng partner ko, Papa Dudut. Nakakapagod ang traffic. Grabe. Sweetie, mabuti naman at nakauwi ka na. Ginabi ka na yata masyado. Oo, nag-general cleaning kasi kami sa kantin kanina kaya late na kami pinauwi ng supervisor namin. Kaya pala mukhang pagod na pagod ka. Kumain ka na ba? Talaga ba, George? Tinatanong mo pa talaga sa akin yan? Ha? Bakit? May mali ba sa tanong ko? Gusto ko lang naman malaman kung kumain ka na eh. Malamang, hindi pa ako kumakain. Sa tingin mo ba may madadaanan pa akong bukas na kainan ng ganitong oras? O sige, sandali lang. Magsasaing lang ako ng kanin. Ano? Hindi ka pa nakakapagsaing? Oo, hindi pa nga. Huwag mong sabihin na hindi ka pa rin nakakapagluto ng ulam. Sweetie, pasensya na. Hindi ko naman kasi alam na dito ka maghahapunan. Kumain na kasi ako bago umuwi dito. Kaya akala ko ganun din ang gagawin mo kasi nga ang sabi mo, may overtime kayo sa trabaho. Kaya di na ako nagluto. Pero hindi ko naman sinabi na sa labas na ako kakain, di ba? Oo nga, pero yung kasi ang akala ko. Ano ba kasing ginawa mo dito sa bahay? Ang aga mo nag-text sa akin kanina na nakauwi ka na dito ah. Maaga nga, pero nag-ayos kasi ako ng toilet bowl natin. Eh di ba nung isang araw lang inayos mo na rin yun? Gumagawa ka lang yata ng dahilan eh. Totoo ang sinasabi ko, Isabel. Nagkaroon na naman kasi ng bara yung toilet bowl at nahirapan akong tanggalin. Doon talaga ako nagtagal kanina. Nakakabwisit ka, George! Isabel, huwag ka nang mainis. Hindi ko naman kasi talaga alam na hindi ka pa kumakain eh. Paano ko hindi maiinis? Pagod na nga ako galing sa trabaho tapos wala pa akong dadat na pagkain dito sa bahay. Mabilis lang naman magsaing. Tapos anong ipapaulam mo sa akin? Delata na naman. Gusto mo yata talaga ako mamatay ng maaga eh. Siyempre hindi. Ano ba yung sinasabi mo? Eh halos araw-araw mo na akong pinapakain ng mga ulam na galing sa lata. Ano ba talagang gusto mo mangyari? Magkasakit ako sa bato? Ganito na lang. Maghanap lang ako ng bukas na karinderya para makabili ako ng kanin sa kalutong ulam. Hintayin mo na lang ako dito sa bahay. Wag na. Hindi na lang ako kakain. Ha? Eh di ba hindi ka pa nga naghahapunan? Saglit lang naman akong bibili ng pagkain sa labas.
Hintayin mo na ako. Alam mo George, malilipasan lang din naman ako ng gutom kakahintay sa pagbalik mo, kaya mabuti pa itulog ko na lang to. Teka, Isabel, saan ka pupunta? Sa kwarto, matutulog na ako. Buwisit! Buwisit na bahay to! Buwisit na buhay to! Buwisit talaga! Papadudot nang magbago ang ugali ni Isabel at magsimula ang malamig na pakikitungo niya sa akin ay inisip ko na gawa lang yon ng pagkawala ng anak namin. Na hanggang sa mga oras na yon ay nagdadalamhati pa rin siya kaya madalas siyang galit o mainit ang ulo kahit sa mga simpleng bagay lang. Madalas ako nakakatanggap ng mga sigaw o pagmumura mula sa kanya at minsan ay naririnig ko mula sa kanya na hindi na siya masaya sa pagsasama namin. Nakala ko ay nasasabi niya lang dahil mainit ang ulo niya. Hindi niya rin ako pinagbibigyan sa kama pero wala namang naging problema sa akin tungkol sa bagay na yon. Mahal ko si Isabel at gagawin ko ang lahat para intindihin siya. Kaya lang hindi ko alam na darating kami sa point na susubukin ng ibang tao ang relasyon naming dalawa. Hindi ko napaghandaan ang bagay na nadiskubre ko tungkol sa kanya. Sobrang sakit. Kasi ng panahon na yon kay Isabel ko na pinaikot ang mundo ko, Papa Dudut. Oo nga. Bukas nga tayo magkikita. Promise, hindi na ako malilate. Aagahan ko para mas marami tayong oras para sa isa't isa. Miss na kasi talaga kita eh. Sino yung kausap mo? George? Bakit nandito ka na? Akala ko mamaya pang uwi mo kasi may overtime kayo sa trabaho. Ang tanong ko ang sagutin mo. Sino yung kausap mo? Kaibigan ko lang. Kaibigan mo lang? Talaga? Oo nga, ano ba kasing problema mo? Patingin nga ako ng cellphone mo. Ayoko nga. Akin na yung cellphone mo, Isabel. Ayoko nga, ano ba? Bigyan Akin mo nga sabi. tong cellphone ko. Ano ba kasing problema mo, George? Gusto ko lang makita kung sino yung kinakausap Ano ba? mo. At kilig na kilig ka dyan. O yan! Ayan ang cellphone ko, isaksak mo sa baga mo. Kainis ka. Rex? Sino tong Rex na nasa last call history ng cellphone mo, ha? Kaibigan ko nga lang yan. Sinabi ko na sa'yo kanina, di ba? Kaibigan, pero kilig na kilig yung boses mo nang marinig kita kanina bago ako pumasok dito sa kwarto. Sabihin mo nga sa akin, saan mo ba naging kaibigan tong Rex na to? Alam mo, nakakairita ka na eh. Ano ba kasing pakialam mo kung saan ko nakilala mga kaibigan ko? May pakialam ako kasi boyfriend mo ako. Ah, ganon. O sige, para tigilan mo na yung pakikialam mo sa buhay ko, maghiwalay na lang tayong dalawa. Tapos ngayon nakikipaghiwalay ka dahil lang dito sa Rex na to? Nakikipaghiwalay ako kasi nakakabwisit na yung ugali mo. Nakakasakal ka na eh. Umay na ako sa'yo at sa pagiging makitid ng pag-iisip mo. Kaya mabuti pa, tapusin na natin ang lahat sa ating dalawa. Hindi ako papayag. Bakit? Humihingi ba ako ng permiso sa'yo? Sa ayaw at sa gusto mo, tapos na tayo, George! Isabel, wag naman ganito. Pag-usapan naman natin ng maayos to. Nag-uusap naman tayo ng maayos ah. Maayos kung tinatapos ang relasyon natin ngayon. Pero hindi naman to ang solusyon sa problema natin. Sorry kung nagalit ka agad ako kanina. Hindi ko sinasadya na sigawan ka. Wala na akong pakialam kung sinasadya mo o hindi. Ang gusto ko na lang, mag-break na tayo. Isabel, mahal mo pa rin naman ako, di ba? Ayusin na lang natin to. Sorry na. Ayun na nga, George eh. Hindi na kita mahal. Kaya nga ako nakikipag-break na sa'yo. Hindi ako naniniwala. Alam ko na mahal mo pa rin ako. Okay, fine. Aaminin ko na para matauhan ka na. May iba na akong mahal. Si Rex, yung lalaking kausap ko sa cellphone kanina. Mahal ko na siya. Kaya umalis ka na dyan sa harap ko, mag-i-empake na ako ng mga gamit ko. Isabel naman, please. Huwag mong gawin sa akin to. Hindi ko kayang mawala ka sa buhay ko. Huwag mo akong iwan. Bitiwan mo nga ako, Parang George. awa mo na, Huwag mo Isabel. nga akong yakapin. Ano ba?
Huwag mo Alis ako ka nga dyan, iwan! mag-iimpake na ako! Alis dyan! Huwag mo kunin mo ang gamit mo! Huwag ka umalis sa bahay na to! Isabel, kung gusto mo tatanggapin ko na break na tayo. Basta huwag ka lang umalis. Huwag mo lang ako iwan. Nagmamakaawa ako, Isabel. Ayoko umalis ka. Dito ka na lang. Huwag mo akong iwan. Siguro nga Papa Dudut ay marami na akong senyales na nakikita noon na niloloko ako ng partner kong si Isabel. Pero hindi ko lang pinansin ang mga senyales na yon sa labis na pagmamahal na nararamdaman ko para sa kanya. Hanggang sa isampal na nga sa akin ang katotohanan. Pero hindi pa rin ako sumuko at hindi ko siya binitawan, Papa Dudut. Wala mahal ko talaga siya. Kaya sa kabila ng mga sinabi niya sa akin na hindi na niya ako mahal, nakiusap pa rin ako na huwag siyang umalis sa bahay at huwag niya akong iwanan. Pinagbigyan niya naman ako at nagstay pa rin siya sa place ko. Pinagsilbihan ko siya kahit palagi niyang pinaparinig sa akin na may kausap na siyang ibang lalaki sa cellphone. At hindi na talaga ako ang mahal niya, Papa Dudut. Doon ko naisip na minsan sa sobrang laki ng pagmamahal na nararamdaman natin para sa isang tao ay nagiging bulag at bobo na tayo. Wala na tayong ibang iniisip noon kundi hindi sana bumalik tayo sa panahon na mahal pa rin tayo ng taong naging dahilan ng pagiging masaya natin. Na sana mahalin ulit tayo ng taong mahal natin pero may mga bagay talaga na hindi na natin pwedeng balikan pa at may mga pangyayari na hindi na pwede pang magbago. Dahil nagkaroon ulit kami ng pagtatalo ni Isabel nang dalhin niya ang bago niyang boyfriend na si Rex sa mismong place ko. Hindi ko na napigilan pa ang sarili ko at nasunto ko ng ilang beses si Rex hanggang sa umalis na ito ng bahay. Naiwan si Isabel pero nagsimula na mag-impake ng mga gamit niya na kaagad ko namang pinigilan. At sa ilang beses na pakiusap at pagmamakaawa ko sa kanya na ko ang piliin niya ay hindi yon nangyari, Papa Dudut. Kahit halos humagulhol na ako sa harapan niya at lumuhod ay wala pa rin akong nagawa para pigilan siya sa ginagawa niya. At bago pa nga siya tuluyang lumayas ng bahay ay muli ako nagmakaawa sa kanya. Muli ako nakiusap na doon na lang muna siya sa bahay. Kahit na hindi na kami mag-usap, kahit na hindi na kami magkabalikan, basta makasama ko lamang siya ay sapat na. Sobrang desperado na ako pero wala na akong pakialam pa. Siyempre hindi na niya ako pinagbigyan na tuluyan na niya akong iniwanan. Sa mga sumunod na araw ay nalaman ko kung saang bahay siya tumuloy at pinuntahan ko pa rin siya para muling pakiusapan na magkabalikan kaming dalawa. Doon ko ulit nakita si Rex pero sa pagkakataon na yon ay ako naman ang nabugbog niya. Kaya ko namang lumaban pero hindi ko ginawa lalo na nang harap-harapan itong piliin ni Isabel kesa sa akin. Pinamukha niya na kahit kailan ay hindi na niya ako magagawa pang mahalin. Na hindi na ako lalaking makapagpapaligaya sa kanya. Tinanong ko siya, Papa Dudut, kung ano nga ba ang meron ng lalaking yon na wala ako, ano ang ibinigay nito sa kanya na hindi ko ibinigay. At bakit hindi ako ang pinili niya sa kabila ng mga bagay na naisakripisyo ko para sa kanya. Isa lamang ang naging sagot niya. Mahal niya ang bagong boyfriend niya kaya ito ang pinipili niya. Papa Dudut, may mga pagkakataon talaga siguro na hindi lahat ng bagay na gusto nating makuha ay pwedeng mapunta sa atin at may mga tao na kahit gaano natin kamahal ay hindi na tayo pwedeng mahalin pa pabalik. Mabuti na lamang at sa kabila ng napakalaking pagmamahal ko para kay Isabel noon ay natutunan ko pa rin siyang bitawan at unti-unti ay nabawasan na ang sakit sa dibdib na iniwan niya sa akin hanggang sa tuluyan na rin akong nakapag-move on. Ngayon ay ilang taon na rin po akong single at masasabi ko na masaya ako kahit na wala akong karelasyon. Dahil totoong mas minahal ko ang sarili ko. Ganon pala talaga yon, Papa Dudut. Mas matututunan mong i-appreciate at mahalin ang sarili mo kapag nasaktan ka ng sobra ng dahil sa ibang tao.
Dito ko na rin po tinatapos ang sulat ko, ang inyong forever kapuso at kabarangay, George.